Corporation on July 1, 2011. Trainings, meetings, sometimes callings from our mentors, Marmita Mission. But I can't forget the lesson. Learn, earn, save, and invest. Ang kanisiyang atong gihimo karon gihimo natin nato, kay sayo kita balik Torisina. Kunya ang atong mga kababayan has been there since 2011. Kunya ilang giregister na sa SEC at ilang kapulungan. Kunya gikan from that time on, iyahay sila for barangay. Kunya ang nahitabo ani, iyahay sa sila sa ilang mahimo, panaluto o sa mga other products like sabon, like dili makita sa ninyo o kung sa kayo ginahimo. No? So kayo siya, pinadaghanan karon sa atong miyembro, i-go down ta little, yan na sa 14,000 kapin in all the 30 barangays. Ato ni ipakita kung unsay mahimo sa kababayan even sa pandemya nga pagkitabo karon. Kaya sayo kita, nalisod kayo ang pagpatrabaho, so sila they go on kung unsay ilang mahimo to support ang ilang hasang kinaulingon na naay itaon. Like pwede man ang mga businesses, they can order lunch, they can order snacks. Sa ilaha, kung doon na kayo mong kinaulingon budget, they can adjust. Pero wag nila daot sa ilahang quality of the food. No, so mauna siya, nagsugod na nipon ka matangandon, mga tagan, kung oportunidad ang atong mga kababayan sa ulo. Sugod yun na isugod sa atong mga una. They started with before 2010. Una, nalihestro lang nila sa SEC pagka 2011. So, ang atong turismo, nausap atong mga kababayan na limog-limog para naglimog-limog para magsuportar sa atong mga bisita nga niya ni bisita sa atong bukod. Hanggang sa hotel, nakakala ay transfer logo, product information, based at appearance. So that is correct. Ani biting suka dai. Ay pagdalawan man na. Wala ko ha ako sa kanang tanan. Sorry. Kawil kani siya mauni siya sa may ang kawil gamay sa ang dagko. Contact number ma'am ko order. And then scallops. So, in line with this, ang atong grupo sa kababayan sa I said earlier, support sa ilaha na hopefully the Opumanan will be supporting them like ang mga offices, if they get to order some food, to adjust naman sa pricing without sacrificing the quality ang ating grupo sa kababayan. Other than that, some of these sa mga tourism, ecotourism areas, they do supply food. You know, like the one in the island, kanina grupo na to, the island one. They supply food sa mga lugar, ecotourism area. So with this, dibalik na to, we-revive, and then, yeah, some of them has been doing their business already. But as a whole group, which was incorporated last July 1, 2011, atong gi-revive na all of them is there na ang ilang effort, ang tanan nila ng effort dedicate on this, ang ilang business and the oneness of the group is there.